Ambot kumutuo mo na mga tambal-tambal, Dulanday. You know, Duladay, I don't know. You believe medicine. Tambal-tambal mo. Tambal mo ka. Ano sila kayo? Tungkol sa itong henerasyon karon, na high-tech na. Because the choice of the new generation. Kung kaniyato uso ang manambalan, Before Duladay, the trending is alternative medicine. sa karon, i-YouTube na lang nimo. Now, you go to YouTube. Liman mo na. Maayo na ka, tanaw lang ka YouTube. You know what? It's very embarrassing. Ako rin si JR, taga Banay-Banay, Davao Oriental. Hi there, my name is JR from Banay, Davao Oriental. Akong tinood pa han, Junicio yun. But my true name is Dionisio. Akong amahan si Junicio Senior. My father is Dionisio Senior. Apan wala na ko'y inahandol anday. But my mother died. Apan kauban sa akong amahan, ang akong ate, na si Manang Carol. Together with my father, my sister, yes, Carol. Gusto rin kay Kuspidatagan o nakitaan ako si Tanini Dolanday. You know, I'm go to Pisatagan. I saw Tanini Dolanday. Tanini is okay, never mind. Nalayaw kitang barangay official dito. Naglulot. I saw the barangay official Dolanday is like a scout ranger, Philippine army. Ang akong amahan manambalay. My father is yes, the alternative man. Tungod sa katiguangon, iya kinigipasa sa kong ate na si Manang Carol. Because my father is very old. That's why my father assists my sister. Pasa, magipasa. Di man mo gaong yan ako. Di man mo assist. Blind pass. Okay, my father is above. Blind pass of my big sister. Apa nagsugod ang tanan sa dihang nagsakit-sakit na ang akong amahan. Before Dolanday, with the start of my problem of my family, when my father is sickness. Sakit ba?
O, dini nagsama ng kapnod sa Ay, mga boy. sorry, I'm just started to malay. Okay, dini. Eh, Jason. Ano yung tabo? Kani diri. Gusto naman yun ako mabuntis. Uy, abot na lang. Ah. Di ba ako mabuntis ni Mike? Nga, daga naman tatusig na. Tatusig na. Kana ba? Una. Madam, kana ba si Mike, madam? O ba na ka nga mag-bike-bike nga? Kapit siya sa may katalunan? Ha? Gabay ka na sa diya. Ang talaga na sa diya ako ba? Ano mo kabaluan na? Wala ka kabaluan na. Ay, kabalo ba ka nga? Yan yung nangyayang kaupan diri kay nagkuhan ka na nga, nagpahilot kay Patiliber. Kay Patiliber, hindi isa pa, naligid siya sa kuhan, naligid sa bike. Oo na yung ingon niyang, Basta lang ginasal. Sige na, gusto na ko makaanak na eh. ay kabalaka, ako hiluto ng imong tiyan. Ani, Uy, kay bulungan, sini. Ano man? Up. Anong hot na? Ay kabalaka. Abot ang mga pila ka tuig makaanak ka ra. Kaplan sa lang niya. Okay. Anian, Gusto man imong ipahid. Uy nga, laway man na. ayaw ka, ay kani akong laway. Mao kani ang makahatag ka ninyo kadang. Ha? Nakoy kaning haplas kaning lana sa banakon. Ani ana? Makaanak na rin ni Mike, ana. Makaanak naman ni kay katong depende kung gusto nimo anak, gusto ka kanang pretty boy, gusto ka nang gwapo, katong nagpakuan ako diri nagpa hilot sa kwadri nanganak siya ang akong gigamit niya kuan lana sa aliwas. Muna ka na si Rodri, muna na ipakat. Lala sa di mo itong gawin. Ay, ayaw lang na. Ay, ganun lang lana sa panakon. Ay, bahalag papakako na kung bana. Sige. Resist mo ganin. Manang bahala na. Sige, dili na rin. Tinood ka na. Lalay lana. Salamat kayo. Dara mong tangkugi. Wala magkahanap na ni Mike kayo. Ay mong tangkugi. Ay mong ibutang sa kwa. Sige. Sabi na kasi paliwatan niya ako. Lagi na siya. Marag ako nabalitaan ng tawanan na. Pinuod ko ka bike siya. Banta lagi na siya. Lagi. Karang imong tangkugi. Diri ibutang sa kong loyo sa kong tangkugo. Adara ko. Dali na masakit mong tangkugo, ha? Hili. Kamilon. Magugubarong ko kamil po. Salamat kayo mo na. Sige. Okay, sunod. Oy, usa may mong sakit pala hubog manignaw nito hanan ni. Hindi naman ako mga kumaba. Kadali lang ha. Ang imong usa may problema ni. Pwede matapag mo ba? Para naman na siya. Mara naman ako stress yung na. Di matak kami mong baba. Hindi naman ako mga kumaba. Ako nga nang gamit. Ako, amin na doli mong sungang diribe. Imo pang dali-dali. Okay ba? Natakong na. Okay, kaya. Mara ka na. Anya, totoo, anak ko na. Agay. Nagilamos mo kasi mong laway. Ayun, sa ko, kay mo, gina-check up sa ko ang kaneng, mapawala na siya sa kaneng step hang. Muna gitawag kong step hang. Kaya na may step neck.
Steve Panga. Salamat sa kayo. Okay, ang Salamat imong po ko. Kabalo ka gika pa kong butuan. Didayo lang ko din sa banay-banay para magpahilot ni mo. okay, wala siya pa yan. Ay kabalaka. Manang Karol, salamat kayo. Gidalan po ikaw mga gasa. Gikan dito sa mong lugar sa butuan. Ah, sige da. Nanay pinag-brittle niya. Salamat ka nim. Ayo. Ah, ako na po. Ako na po, Mater. Taas sa tawid, eh. Ah, da, mga kuha na da. Di na mga tower da. Mga antina lang mo na sa mga TV dire. Naon sa mangka? Di ko kakita kay... Di ko kakita ka ng layo. Pero doon, hindi ako kakita. Hanap-hanap na, Mater. Ah, mau ba? Sayo na ka na. Ibukay mo mata. Ato ka rin bulikat sa mata, be? Aga. Anya? Klaro na kayo. Puro lang 3D. Salamat kayo, Mater. Ay. Salamat. Basta ba na yung magkikuha, Mater? Ah, kanya. Sunglass 3D. Inatag na ni akong amigo nga si Clerk. Salamat kayo, Mater. Ano na, Mater? Pasensya na ka sa kong gasa. 5 mil rin eh. Kaya kayo lang kwarta. Okay kayo. Atchok Boulevard. Kumusta di mo pagpanambal karon? Okay, makayo tayo. Ang akong pagpanambal karon, murag ka na ni Kusog, pero nakoy, napadyod ko'y kulang. Kumusta magkatay ko sa tawag ka? Ipasa ng garapon din eh. Dala tayo. Kanagsudan na dayo. Kanagsudan na dayo. Sutihan ko ikaw. Dili pa sakto si Bay mo pagpanambal. Ano ka istorya ka, anak? Tay. Ay, di man ko ama. Gusto rin di ko ama ko. Magkakadawat ninyo mga kabataan. Ang mga katiguwagan ninyo na pagtumlukon. Huwag ba mo masayag ng mas taas may kinabuhi ninyo? Kaya mong kinaon kamuti, balanghoy. Batok na kayo mo kikang koto, tay. Ang pagkabago sa tugan-dugan, mamatay lahi na. Tanang klase lagot mo. Sutihan ko ikaw karon. O sa mga tayo kayo himat yun, kaya mas kapitso. Doon dapat kay tuwang. Kabaw bitaw ka sa... Kung ano ba siguro ka, tay? Kabaw bitaw ka sa kung pangabuong ito ka rin. Napay kuwang. Ang imong tulumanon. Kini, ang imong tulumanon. Sa ko, no? Ayan. O sa magkadatay? Dapat itiwaso nun sa libreta nito. Pag matiwas na nimo, mamahimo ka ng full-pledge manambalan. Apat sa dilin ako memorize kay puro ka na nilatin. Bao gani. Nilatin kong nilatin na. Tulungan ko ikaw. Apat gusto na kong makita ang akong Diyos. Sige, tay. Ako karon tawagan si RG. GR. Si Judicio Junior. Si Junisya. Pato, Ay, kabalaka, tay. gusto na ko siyang makita bago ko mapanaw. Ayaw makikita, tay. Uptake pa kayo ka. 16 pakawate na lang. Sabay, 16 kawate. Sutihan ka na sa tinuodan ako. Loya na ang ako lawas.
Unsa? Pangako una-una. Kay ayaw ko biya. Ayaw ko biya itay. Ayaw ko biya. Kasi pati kabiyahan sa di pa matuman ng imong mga tulumanon. Tulumanon sa akong anak. Kaya gusto ko na kong pasahan si JR aron makapanambal po siya sa Davao. Busa, sa labing higpit nga gayon, papaulian na siya nga rin sa lugar sa Banay-Banay. Nakasabot ba ka? Sige tay. Tawagan ako si Junior. Tawagan ako. O karon dayon, ako tawagan si Junior. Tay, tawagan ako si Junior karon dayon. Buhatan na, sige pa magkakilya. Boss, ipatawag na ko ng boss. Pakiato diri sa, pakiato ganini sa main office. Uy, salamat kay boss. Ako'y bahala ni boss. Okay, sige ha. Ayo ha. Okay, boss. Salamat, boss. Boss, nalang ko yung mga ilang kong pasaylo, boss. Usay pasaylo. Ano naman kayo mga pasaylo? Ano may masala? Kaya sa itong paniod tulor, boss, nabili ng manok ug ang karne. Bawagin na, basta sinanga ka. Okay. Ugma na lang siguro, boss, na boss. Ayaw, promise, kung dili ni mo. Kumanon, ha? Sorry, boss, nakapalit kami dyan, boss. Ay, swat og freelance na, one day. Sorry kay boss, sige, boss. Dami ulang sa nga mo nila. Kapalit na may kuman. Wala dyan sa... Uy. Ano ba? Hello. Hello. John. Manang? Adili, si Manong ni muli. Oh, ilang tawag ka, Manang? Si Tatay John. Si tatay? Isa na lang kawayan ang maligana. Mo ba? Palubat ng bateri ni Tatay John, kinahanglan ka niya makita. Dapat magtrabaho, Manang. Uli palay kung gusto pa ka magkita ni Tatay. Bye. Manang magtrabaho. Gusto mo nang malabihon mo trabaho kay ni Tatay. Sige, kay Manang. Kaya saan ba lang nang mawala na ni kalibutan si Tatay? Lagi na. Kalakon gani. Sige na, Manangid ko. Kasi manangit na si mong amon. Nag-amo ni mo, ilonggo na. Badsat ba ko ron kay na, wala ko nadala akong maniod to. Ingong ba ko freelance dire. Huwag ka po din ka na usap di ay. May man to ni Agi, kinabalikan ba man, karuwa naman. Sige. Ina si tatay ba si... Wala mo nang imo pagkatangaon yun. Ina na si tatay nga. Hindi na matuoran nga, mga sakit. Ada yun na yun. Makadungog yung sakit kay Mr. Yajon. Kasi nung magsadya. Gano'n ko kong problema sa trabaho ko. Dili, Manang? Pero is open man. Kung nagad problema si mo trabaho. Sige, Manang. Muli ko sa labing daling panahon. Boss. Nangidon ako, boss ba, boss? O naman, saan naman po na? Boss, mulib ko, boss, kay... Sige na mag-live. Boss, huwag kadugin mo ko, kali, boss. Nasakit ba mo na kong tatay, boss? Sige, kay... Boss, nakusulti na, naipag-ubos na 200 na lang din, boss. Di ba, nagtipid, mga di mga nag 300, boss. Dito sa unang alam, boss. 200 na lang, boss. Napay card, boss, oh. Discount, i-present mo na, Imuwag yung ikuanon. Boss, kabalo mo ko, boss. Uhaw pa ka sa camel, boss. Kana, boss. Gamiton mo. Ayaw ko tintala. Boss, kabalo ka kaning... Ayaw ko tintala. 100 na lang mabayaran ni mo. Gikan sa 300. 200 ka nun, 100 na lang. Ayaw ko tintala. Ikaw, Jud pa. Amibi! Sige, boss. Salamat, sige, boss. Ayaw. Sige, boss. Mulib ko, boss, ha. Ay, damay na akong tatay. Nasakit naman po. Muli na ko ba ni Banay?
Langga, Oo, saman. tadi sabot. Sugan langga ito. Mura mag-spy din sa mingi. Oh, Langga, saman. mananggid lang ko ni mo nga. Di tamadayon sa tong dito, ma. Ha? Dili ko, oy. Bahala ka dara. Langga, sabta sa kuya kong tatay na sakit na. Pila na lang kawatiwa ka pirma to. Isabi na lang gusto mong tatay, oy. Ano, kaway ang man, ako na, muli ko dito. Ah, sige, ulit na. Muli ko banay-banay, ha? Langga mabalik, bitaw ko. Uy! Pauli na gani. Lumubalhin, balik. Wa pa ba makabutan ni mong mangkot. Ay, karot taon tayo maabot na itong bata ata. Maabot na itong junior. Karol kinsa ba? Junior, ayo, panundog sa imong senior. Senyor. No, senyor. Mahimo ka og playboy boy. Usaw nga adarit man taon na si senior. Ay, ikaw, gani mo pagintang bulabugon niya. Karol, kinsa ba ning picture ni ikaw ba ni mo din nga nagkalo-kalo? Kuwang-kuwang man po ni. Nagtungtong, naglatas pintura, kiputot sa maning kuwang-kuwangan eh. Ayaw ko yung pahilagan ng mga lalaki, Karol. Hapit ko, aksyo ko kabalaka kung ano tayo kinailan mo gubiyaan na hapit yun. Eh kung walang motok yung amiga na putot, nadali ko na ito hadada. Ayaw ko kumpiyansa ni Sus, sa pormadano. Basta makalo-kalo na, madelikado yun. Di ka tumag yung murag ka ito swangon nga lalaki mo yun. Mo nakabulabog yun sa kuana. Pero okay naman po. Tay! Manang! Si Junior. Junior, nara si tatay din eh. Nanagid ang akong kuwan. Junior. Amin sa itong mga. Amin ko, tay. Kaluyan ka, Junior. Amin ko, manang. Masaya, mamay ka sa kuwaga. Kuwan na lamano lang, lamano. Matiguang mo sa tagdali ni mo mataakan. Malipayon ko nga niuli ka diri sa atong lugar sa Banay-Banay. Tay, nung saan na mag-iday ka? Gusto man na mong health? Tingnan mo ito nga, hospital na lang ito sa Davao. Anak din na niya magsilbi hospital. Dapat wag mga alternatibong mga kuandere Junior. Okay raman na sa tatay, pero kinanglan kang mag-inigyan na mong doha. Manang, kinanglan mo na ito ni si Pakuan Manang. Ipadoktor na na ito. Di, gusto po ni mong madugay, tay. Ipadoktor ka na mo, tay. Hindi naman ko gusto magdugay, be. Buot ka. Kapoy naman. Ano, sabi gusto ni mo? Karol, ipasa ka ganin na palihog ng libritang ito. Diyan na tayo. Ako i-assess mo. Agad, pandamay, kayo mo na pong gilabay sa kuha. Kining ba ang libritang ito? Imo lang din basahon na mga hurim-hurim yan eh. Memorize mo na Junior, ha? Kung di mo ni mamemorize, musiak nyo ka. Tay, kapila man ti kaging na, diligin ko mabasa na. Junior, ayaw gani kong pasaputa. Ay, mong manango sa ka-page na lang ang one memorize. Pag mamemorize ka niya ni, full place man ang bala na siya. Pwede na siya magtukurugiya ang foundation. Tay, diligin ko mabasa na, tay. Tay. Mauna. Basahan na lang yan, Junior. Tay, diligin Kung di ka gusto ka mamatay, dahil lang ato kamahan. Basahan na.
Dililigi mo mabasa. Memorize sana. Hindi mo nang basahin na. Magpapabasa niya. Ayaw tayo. Pamatay. Mga matat, mga putat, may pamatay. Tay, patay luwa ko, pero di ko mabasa na, tay. Jojo, Di ko mabasa na. Puli ko sa Davao. Kabalo ka, dili ko gusto akong kinabuhi na sa Davao. Jojo, wala tayo oras basahan na na. Dililigi ko. Jojo, Kailan ko. Jojo. Di ko siya basa. Ese criam por sale, not por here. Bisi versa. Nakalimot ko. Tayo, nakalimot ko. Wasi. Wasi. Tay! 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 Naunsa na mga tay? Muti orok na mga galit niya, tay! Nisulimbat ang nisulirap ang mata si tat. Tay! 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 Kutulog eh. Oh! Oh! Oy, atse! Buli bay! Bay! Saga! Uliw na kasi. Utang na buga diri. Bay, tayo na. Gawa sa mga utang ko. Uliw na ganito sa imong ate kay mong papa ni man matay. Unsa? Atse kayo! Bay, takulan niya ikuan mo pada ang isang mo bay. Uliw kasi mong ate ito kay imong papa na panas. Tinuod ka. Sige, muli ko. Di bay! Tay! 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 Wala na papa. Patay mo bay? Tay! Wala mo papa pa doon. Atse kayo pa doon. Namatay ng Mr. Pogi pa ako ano. Ganun ang kalimutan, puti man eh. Mo ganin, nasulirap na yung mata bay. Asa si Manang? Manang? Sampung mga dalir, ang sa dalawang mata, lipat ako sa pungkol niya, palwa. Ganun sa Manang, Bard. Tuhan, dawip, kay pungkol man. Ganun sa Manang, Bard. Ay, mau dapat kay, wala kami memorize. Wala ni memorize to liblis ang itom. Wala na aning na. Wala na ito man yung tuluman nun. Tukon taka. Saki daw. Ikaw lang din saki daw, ha? Ako si Annabelle. Ako si Maria Leonora de Leza. Sa tinood lang, nagmahay ko dolanday. Kay uwahin na ang tanan. Ang ngayon ta, ikuyugan ako. Hey!
Mo to eleksyon sa kuha. At yung ano na to nga to mo'y ginikanan samtang buhi pa. Hindi na nato sila hatagan pa og sakit sa dughan. Kung alam ko pabasa-basa itong libritang itong, hindi ba ito kumuli ba? O na akong ate na lang. Kung katawa na nagkalit. Imingaw ko sa kong amahan o ginahan. May nalang na uli-ulian na si Manang. Padayon gapon siya sa pagpanambal. Salamat sa gayon, Dolanday, and more power. Hangtod sa sunod, kiniyuswat magtatampo. J.R.